Artis. Ay na. Kaya sa ulit naman siya. Ulit naman siya. Hey yo, what's up mga kamaro? Welcome back sa aming YouTube channel. Nagbabalik na naman kami para maghatid sa inyo ng kalokohan, kasiyahan. Kung bago ka lang sa aming YouTube channel at napadpad ka lang dito, please like, share, and subscribe. At please click the notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload namin. So for today's video, ipaprank natin si Romel. Siyempre, hindi ako mapapatalo, no? Naalala niyo yung nakaraan, pinyank niya ako ng double meaning. Sa hindi pa nakakita, ito yon. Kupal tao. Kiss mo ko sa bayo. San, bastos ka kayo ba? So, ang ipaprank natin ni Romel ngayon is ignoring my boyfriend prank. It's my time to revenge kasi wala siya dito. May pinapabili ako sa kanya. Yun nga mga kamaro, so kanina pumunta ako ng Alicia para bumili ng cake. O, diba? Ipapalabas natin na kunwari hindi ko naalala yung 21st birthday ni Romel. Tago ko to sa kwarto niya at magsiset up ako ng camera. Palabas lang natin tong cake na to pag i-reveal na natin yung prank. So, samahan nyo ako sa kwarto niya para i-set up yung camera at itatago ko to. So, let's go! Mga kamaro, nandito na tayo sa kwarto. At itong cake na to ay itatago natin dito sa baba. Yan, dito sa baba. Dito natin itatago. And natin yung camera. Dito natin set up yung camera. So, iintayan lang natin siya, guys. What? Okay, what? Bisa. Kawanon pa dyan. Kalisik na gamay. Uya eh. Change oil ko gikan. Napalit di kong snacks, be. Okay. Snacks. Tapos yun. Tingnan na eh. Dumang. Nya, ano sa mga dihawi? Facebook today ka? Kagumang. Ano sa mga, ha? Rabi ko na ga. Uy. Kaon ka ni? Aw, mo inom ka ni? Kabuang sa aga. Tingog lang sa mga. Ipatsinse oil, lagay tagikan. Kabuang. Uy. What? Daot mo yung bataan, ano ka ni? Tingog ba? Yati ba lang? Tingog ba? May gusto ka? Ha? Lagni, labas din yung paborito ni mo. Saan nga na ni? Kanang bahog-bahog? Bahog-bahog. Sabi nga na basta kayo ko ani. Paborito mo ko ni mo. Kaon ka? Hoy. Kaon baka buang nga. Ang sami tawahan na ga. Baka baho lang dyan nagbaba. Bando ka kay baho kang baba di ay. Tingog tingog, huy. Tingog ba? Yate ba ni, oy? May mga paborito mo dyan mo sa ito. Ha? Oo, taka ko lang. Yata. Bantay. Nga ito ka. Ay, lagi pang iyan na ba? Yung sa mga nalipad ito. Patins oil lagay pugo. Naman, nag-aso naman. Gusto po dito mo patins oil. Huy. Huy, kaya ba ka itong may viral be? Katong na-change oil be? Huy, yung namias niya. Bahala kayo ka maman siya eh. Bahala bilang ba dyan. Bahala din ka. No, hindi mo. Palit pala mga snacks kaya mukhaon ta. Hindi ka mamansin, magbuang. Nakakalata ka. Di ka mamansin. Puking ka. Mamansin ha. Huy. Oh, abs oh. Dako lang dun ka. Abs, 6 packs abs. 6 packs absolutely abs. Absolute fats. Uy.
Di di mamansin na ko. Kalata. Ngano ka ni? Uy. Bahala juga po pagkagbaba kay di ka tingog ana. Makawa ang ipon, siya mawa ang ipon. Di mamansin, kalata. Buwan. Mamansin ba hoy? Takot baka ngayon mamansin. Ha, baka mga unta. Tawi. Hindi ko kinahanan eh. Kami labas ka din eh. Kasang kamatis. Ay na. Kaya pa, ulit mamansin. Ulit mamansin. Uy. Uy. Ano naman si nagkagwa? Uy. Adi ka mukhaon deh ha. Pantay muka. Masuk kayo kag mahulot ni. Yung ko bahasa luka. Tao mali ka oh. Tao grabe ka. Walang hiyo mukhaon mo. Baka ako ano pinalit. Paluma kami hindi ka masturya. Naamang naman siya yung bata ah. Nga. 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 Ayaw, wala hindi naman siya. Good. Ka naman tayo doon ya. Ang sarang pa na, dawa. Sabi mo kapag kawiyag eh. Hindi nga, baka nga muli ka mansin. Kali sa dito. Baka magaling nga. Kali sa dito na. Wow. Sundan natin sa... Ako ba hindi mo mansin? Bubuang ka. Uy! Nasa mo ka? Ha? Prank na to! Murag buang ka? Prank na to, prank! Prank na rin nga na di mo mansin. Murag buang. Prank na lagi to, prank. Prank. Prank lagi to. Di na ka mamansin ha? Prank na Di lagi mo to. mansin? Wadyo ko. Wala dito ka. Agwanta sa iyahang baho, guys. Sing samput bitaw kinabahuan. Ay kinabahuan ng ilong mo gapon. Gapon na po. Uy, prank na to. So, ayun na mga kamaro. Makabawas ka ni ko. Nakabawas na dyan ko sa iyang prank, di ba? Bantay na sa makabawas ko. Di pa sa binaw, inaon na hulog mo. Anaon. Murag buang. So guys, so mga kamaro, success atong prank. So, atang mong next video. And, kung sa imo ikastorya sa prank. Murag buang yung prank din mo ka. Kung sa mo ito nga prank, mga di mo tingog. Makabaho mo nagbaba naman di mo tingog. Murag kag buang. Bitaw, I have a gift for you. Gift. Gift. Sabi ba ko buang Gift daw. kakakuan. Hindi, kainom daw magkukusi mong birthday. Basi. Dara guys, here's your cake. Basi. It's your cake, Bibilo. Masa po ni? Cake. Okay. Halata mo ni cake. Diba? Oh. Kaingon ka nga, nakawa ko kainom dun sa iyong birthday. Siyempre, di na nakapansin. Uy, kay love din akong love. Love din akong love. Happy birthday na. Happy birthday. So, happy birthday mga kamaro. God bless and Thank you! See you next video. Bye!